Panalangin sa umaga pagkagising. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, sa panibagong araw na ibinigay niyo po sa akin, marami pong salamat. Gabayan niyo po ako, Panginoon, sa aking mga gawain at mga responsibilidad ngayong araw, lalo na po sa pagtulong sa mga tao na nangangailangan ng tulong. Tulungan niyo po, Panginoon, na makapagbigay ng liwanag sa mga tao na walang pinipili. Ilayo niyo po ako at ang aking pamilya sa kapahamakan, lalong-lalo na sa mga taong walang takot gumawa ng masama. Sa ngalan po ni Hesukristo. Amen.